Kastador ng Baryo. Magandang gabi sa mga bumubuo ng channel na ito. Ako si Eman, senior citizen na po sa kasalukuyan at meron ng mga apo. Hindi ko itatanggi. Hindi ako mahilig sa mga ganitong mga cellphone o computer ng mga kabataan ngayon. Hindi ko kasi maintindihan kung paano gamitin. Ang meron lang ako ay isang simpleng cellphone na may mga napipindot na buton. Bigay ng anak ko para lang pantawag sa kanila ng mga kapatid niyang nasa malalayong lugar. Pero ngayong nagbabakasyon dito sa amin sa Romblon ng isa kong anak, kasama ang asawa niya at mga apo ko, napansin kong nakikinig sila palagi sa channel ninyo. Dito ko narinig na tungkol sa mga aswang pala ang inyong mga sinasalaysay, kaya di ko na napigil ang sarili ko. Nabanggit ko na sa mga apo ko na ako man ay may karanasan din tungkol sa mga halimaw na yan. Napasarap ang pagkikwento ko sa kanila hanggang sa kinumbinsi na nila akong sumulat na sa inyo. Isulat ko lang daw sa papel para di ako mahirapan, tapos ay sila na ang bahala. Siyempre, mahal na mahal ko ang mga apo ko, kaya agad nila akong napapayag. At heto na nga, ibabahagi ko sa inyo ang totoo kong karanasan dito lang din sa probinsya namin, sa isa sa mga isla ng Romblon. Tungkol ito sa isang kakaibang uri ng aswang na sobrang mapanlinlang at palihim kung sumalakay. Aswang na talagang nag-iwan ng napakalaking sugat sa akin. Sugat na nakikita pa rin ng mga apo ko sa dibdib ko. Tagos hanggang sa puso at alaala ko. Bandang simula ito ng dekada 70. 12 anyos pa lang ako nito. Tumutulong-tulong ako sa aking tatay Manding sa mga gawaing bukid. Nag-iisang anak lang kasi ako at patay na ang aking nanay noong mga panahong yon. Kaya kami na lang talaga ni tatay ang kumikilos para mabuhay. May maliit kaming lupa na sinasaka at may ilang alagang mga manok at itik. Meron din kaming babuyan na may 7 o 8 mga baboy. 2 sa mga yun ay pinapabayaran namin para maging kastador o bulugan para sa mga inahing baboy ng mga kabaryo. Payak lang ang buhay namin pero nakakaraos naman kami kahit papaano sa araw-araw. Mabuting tao rin kasing talaga ang tatay Manding ko. Marami siyang kasundo sa payapa naming baryo, kaya marami rin kaming nalalapitan kung kailangan. Subalit ang payapa naming baryo at buhay ay bigla na lang gumulo dahil sa isang kakaibang insidente. Namatay ang kapitbahay naming si Lolo Berning, isang matandang nakatira sa may tapat lang ng bahay namin ni tatay. Kung tutusin na hindi naman na dapat ikagulat kung mamatay man ang matanda. Higit kumulang 2 taon na kasi itong may iniindang karamdaman sa puso. May alta presyon din at inatake na ng stroke. Yun nga lang, kutob kasi ng mga taga-baryo ay iba ang mismong pumatay kay Lolo Berning. At ako rin ay naniniwala doon dahil sa iilang mga bagay na nasaksihan ko rin mismo. Bagamat may karamdaman kasi nakakabangon pa naman si Lolo Berning. Nakakapaglakad-lakad din ng pakonti-konti sa kanilang bakuran bilang ehersisyo. Palagi ring masusustansya ang kinakain kasi iniiwasan na niya yung mga bawal sa kanya.
Pagkatapos ay wala ring palya sa pag-inom ng mga resetang gamot. Kaya takang-taka kami nang bigla na lang bumagsak ang kanyang kalusugan isang araw. Isang gabi, kakalubog pa lang ng araw, nagpunta kami ni tatay sa bahay ni na Lolo Bernie. May dala kaming mga manggang hinog na ibibigay kina Lolo Berning. Sadyang nagtabi kasi si tatay noon para may maiabot man lang sa kapitbahay naming mag-asawa. May kanya-kanyang mga pamilya na kasi ang anak nila at nasa iba't ibang lugar na. Kaya kami na lang ni tatay ang sumisilip-silip sa matatanda. Nadatnan namin noong nagluluto ang asawa ni Lolo Berning na si Lola Nina. Agad kong inabot ang supot ng mangga sa ali na malugod naman niyang ipinagpasalamat. Sinilip din namin ni tatay si Lolo Berning sa kwarto nito. Dilat, pero hindi gumagalaw. Butot balat na rin ang katawan. Pagkatapos ay walang tigil ang pagdaloy ng napakalapot niyang laway. Tumutulo sa kanyang banig tapos tumatagos sa sawaling sahig. Malungkot na sabi ni Lola Nina, hindi na raw talaga halos gumagalaw si Lolo Berning. Umuungol lang paminsan-minsan tapos na ipipikit ang mga mata kapag natutulog. Pero kapag gising at dilat, hindi tumutugon kapag kinakausap. Mahirap na nga rin daw pakainin kasi hindi rin naigagalaw pati ang bunganga o dila man lang. Idagdag pang wala rin talagang humpay ang pagdaloy ng laway nito kahit gaano pa niyang linisin. Habang nag-uusap, naulinigan kong may baboy na umungol sa silong ng bahay ni na Lolo Berning. Nagmumula ang tunog sa mismong ilalim ng kanilang kwartong mag-asawa. Napakamot sa batok si Lola Nina kasi tinali naman daw niya ng maayos ang baboy na yon kaninang hapon. Doon daw sa isang puno na ilang metro rin ang layo mula sa kanilang bahay. Kaya, papaanong nakarating na naman daw sa kanilang silong? Nagkusa na si tatay na kami na lang ang bababa at magtatali ulit sa baboy. Nauna akong pumanaog mula sa kanilang bahay at agad kong sinilip ang kanilang silong. Agad kumabog ang dibdib ko nang bumungad sa akin ang isang pares ng napakapulang mga mata. Kung titignan ay dalawang nagbabagang uling ang mga ito sa gitna ng madilim na silong. Sa kilabot ay mabilis kong ginusot ang mga mata ko, ngunit nang dumilat ako ulit at sumilip, wala na roon ang mga matang iyon. Sa halip na aninag ko na ang sinasabing baboy ni na Lola Nina. Inisip ko na lang na baka namalikmata lang ako. Sumunod sa pagbaba si Tatay Manding. May dala siyang kandila na ipinahawak niya sa akin. Natanglawan ng kandila ang baboy at napansin naming saktong-sakto nga ang pwesto nito sa kinahihigaan ni Lolo Berning. Medyo nandiri pa nga ako dahil pumapatak pala ang laway ni Lolo Berning diretso sa mukha at bunganga ng baboy na yun. Ang totoo nga po ay kinailangan pa naming buhusan ng konting tubig ang mukha nito bago buhatin at itali sa puno. Natatakot kasi si tatay na baka mahawa kami sa kung anumang sakit ng kapitbahay. Nagdaan ang mga araw. Palala ng palala ang kalagayan ni Lolo Berning. Buhay pa man ay nangungulay ubi na ang balat nito at nangingitim ang mga kuko. Tuluyan na ring nakalbo dahil nalagas ang lahat ng kanyang buhok. Kasabay nito may mga nababanggit na rin si Lola Nina tungkol sa umaali-aligid sa kanilang bahay kapag gabi. Noong una iniisip niyang baka nakawala lang ang kanilang baboy. Siguro raw ay yun ang nagpapalakad-lakad sa kanilang bakuran.
Pero kapag tinitignan niya kinaumagahan, hindi naman gawa ng baboy ang mga bakas sa lupa. Mga bakas ito ng tao, bagamat mukhang may mahahabang mga kuko. Ipinakita nga rin niya sa amin ang labas na bahagi ng dingding ng kanilang kwarto. Puno ng mga gasgas ang mga kahoy na tabla ng dingding, halatang gawa ng mga kalmot. Doon unang umugong sa baryo ang usap-usapan tungkol sa aswang. At una ko itong narinig nang banggitin sa akin ni tatay habang naglilinis kami ng kulungan ng mga kastador namin. Napakamot ako sa sentido dahil hindi ko naman alam ang mga aswang noon. Salaysay niya mga halimaw ng araw na kumakain ng tao. Tinala raw ng mga taga-baryo na inaaswang si Lolo Berning, kaya biglaan ang pagbagsak ng katawan. Tinanong ko si tatay kung ano ba ang itsura ng aswang. Sagot niya, hindi rin daw talaga siya sigurado pagkat di pa naman siya nakakakita ng ganong nilalang. Pero sa pagkakaalam daw niya ay tao ang hugis ng katawan at mukha. Pero nakakakilabot ang itsura. Kulukulubot o di naman kaya ay mabalahibo ang balat tapos napakapula ng mga mata. Bigla kong naalala ang nakita sa silo ng bahay ni na Lolo Berning, yung bang isang pares ng pulang mga mata na kung titignan ay parang mga nagbabagang uling. Sinabi ko yun kay tatay. Kita kong nabahala siya noon at agad akong inayang pumunta kina Lolo Berning. Malinaw kong nakitang matinding pagkabahala sa mukha ni Tatay Manding noon. Oo, 12 anyos pa lang ako noon at hindi ko pa naiintindihan ang kayang gawin ng isang aswang. Pero ang pangamba ni tatay ay naghahatid na rin ng kaba at kilabot sa puso ko. Mabilis nga kaming lumabas ng bahay at agad nagtungo kina Lolo Berning. Ngunit hindi pa man kami nakakarating, dinig na namin ang napakalakas na iyak ni Lola Nina. Patay na si Lolo Berning. Ang malala, nasa likod bahay nila ang kanyang katawan. Tuyot na tuyot dahil wala ng dugo. Putol ang isang braso at 2 binti. Pagkatapos ay may iba pang mga laman ang natapyas. Butas ang tiyan at wala na rin ang kanyang puso, baga at patay. Kung paano siya nakarating sa likod bahay ay walang nakakaalam. Sabi ni Lola Nina, nag-igib lang daw siya ng tubig noon. Mga 10 minuto lang daw siyang nawala. Tapos ganoon na raw ang kanyang nadatnan pagkabalik. Mabilis ding nagkumpulan ng mga taga-baryo sa bahay ng 2 matanda. Nabanggit naman sa kanila ni tatay ang nasabi ko. Doon ay natauhan si Lola Nina na nawawala nga ang kanilang baboy noong umagang yon. Agad hinalughog ng mga taga-baryo ang mga lupa at kakahuyan sa palibot ng bahay ni na Lolo Berning at Lola Nina at doon nagulantang ang lahat sa nakita. Nakasiksik sa talahiban ng bangkay ng baboy ni na Lolo Berning, matindi na ang pagkaagnas. Litaw na nga ang mga buto-buto sa maraming bahagi. Kaya hindi nagpaawat ang mga haka-haka na baka impostor na baboy lang ang kasama na mag-asawa nitong huling mga araw. Ang mismong aswang na nag-anyong baboy. Lumipas ang mga araw nang nanatili sa buong baryo ang pagkabahala at hilakbot. Umabot pa nga sa puntong araw-araw, sinasabuyan ng mga tao ng asin ang kani-kanilang mga alaga. Ginagawa nila ito upang siguraduhing walang impostor
sa mga yun. Nagdaan pa ang mga araw, linggo at buwan. Hindi na naulit ang nangyari kay Lolo Berning. Wala rin namang nahuling aswang na nagpapanggap bilang alagang hayop sa baryo. Dahil doon, nakahinga na ng maluwag ang mga tao. Nalusaw ng pangamba at takot sa baryo. Sa kasamaang palad, kasabay noon ay ang pagiging kampante namin. Pagiging kampante na isang napakalaking pagkakamali. Itutuloy ko ang kwento ng may mga magpakasta sa bulugang baboy namin ni Tatay Manding. Kung di nyo pa alam, may mga lalaking baboy talagang inilalaan para buntisin ang mga inahin. Kapag kasi nagiging aligaga o hindi na mapirmi ang isang babaeng baboy, udyat na ito na naglalandi na siya tanda ng magpakasta. Dadalhin ito ng may-ari sa kung nasaan ang kastador upang doon magtabi ang dalawang baboy. Siyempre babayaran ng may-ari ng inahin ang may-ari ng kastador. At sa baryo namin, isang kastador namin ni Tatay sa mga talagang pinipili ng may mga inahing baboy. Noong araw na yun, merong dinalang inahin para ipakasta sa baboy namin ni Tatay. Isang tingin pa lang ay halatang naglalandi na talaga ang inahing yun dahil hindi na talaga ito mapakali. Ikinikiskis ang sariling katawan sa kung saan-saan, sa lupa, sa puno o sa bakod. Sinuri pa ito ni Tatay para sa iba pang mga senyales at nasiguradong naglalandi na nga ito. Kaya naman idinaretso na yun ni Tatay sa kulungan ng barakong baboy. Yun nga lang ay nagtaka kami nang biglang nanahimik ang inahing baboy nang maipasok na sa kulungan. Lumayo ito sa kung nasaan ang kastador saka nagsumiksik sa isang sulok. Ni ayaw ngang tumingin man lang sa bulugang baboy namin. Ang kastador naman ay hindi rin halos gumagalaw. Nakahiga lang yun at nakatitig sa inahing baboy. Hindi talaga bumabangon para lumapit. Hinayaan na lang muna namin ni Tatay at ng may-ari ng inahin ng dalawang baboy. Bigyan na lang namin muna ng oras para magkastahan ng dalawa. Subalit, lumipas na lang ang maghapon. Wala pa rin nangyayari. Hindi pa rin sila kumikilos. Ang inahin ay naroroon pa rin at nakasiksik sa isang sulok. Kaya naman nagpasya na lang si Tatay na pauwiin na lang ang inahin. Mukhang nawala raw kasi ang paglalandi nito. Isa pa nakapagtataka man, mukhang ayaw ring makipagtalik ng barakong baboy namin. Inisip namin, baka may iniinda itong karamdaman. Pero malusog naman kung susuriin. Nanghinayang kami ni Tatay Manding noong araw na yon. Pero naging bato pa. Pero wala naman kaming magagawa kung ayaw kumilos ng barakong baboy namin. Hindi naman kasi namin ito pwedeng piliting tumayo. Kaya pinalagpas na lang muna namin ang araw na yon. Nagluto ng hapunan tapos natulog na rin makalipas ang ilang oras. Marami pang gawain sa bukid kinabukasan. Mga bandang hating gabi nang magising ako dahil naubo si Tatay. Bumangon siya at lumabas ng kubo namin. Siguro dudura o di kaya ay iihi. Ilang sandali pa, naulinigan kong may baboy na umungol sa kung saan pumunta si Tatay. Pagkatapos ay pinalatak ni Tatay ang kanyang dila. Napasabi sa hangin kung paano raw ba nakarating doon yung isang baboy namin. Nagtaka ako, napabangon at nagpunta ng bakuran. Nakita ko si Tatay na nakatayo sa puno ng makopa.
Mga 5 metro lang ang layo noon mula sa bintana ng kwarto namin. Sa paanan niya ay naroon ang isa sa mga kastador na baboy namin. Yun mismong bulugan na ayaw kumilos noong araw na yon. Takang-taka kami ni Tatay Manding kung paano nakalabas ng kulungan yun at nakarating sa bakuran. Maayos at matibay naman kasi ang sementadong kulungan ng mga baboy namin eh. Malabong makalundag ang mga baboy palabas. Ibinalik na lang namin sa kulungan ng kastador tsaka pumasok na rin kami sa bahay. Yun nga lang, ubo pa rin ng ubo si Tatay. Pansin ko rin nilalagnat pala ito, kaya sinabihan ko na lang siyang magpahinga at matulog na kami. Kinaumagahan nga lang paggising ko, hindi pa rin bumubuti ang kalagayan ni Tatay. Sa halip ay tumaas pang lalo ang kanyang lagnat. Nangangatal na rin at nahihilo. Noong umagang yon ay ako na munang kumilos sa bahay. Hindi kasi talaga makabangon si Tatay. Pinagluto ko na lang siya ng agahan. Ako na rin ang naglinis ng bakuran at nag-asikaso ng mga alaga naming hayop. Ngunit nang lilinisan ko na ang kulungan ng mga baboy at papakainin sila, may kakaiba akong napansin. 8 ang mga baboy namin noong panahong yun. Yung problemado naming kastador ay naroroon lang at nakahiga sa isang gilid ng kulungan. Habang ang natitirang 7 naman kasama na ang 2 pang barako ay nagsisiksikan sa kabila. Kung ano ang kilos ng dinalang inahin sa amin noong nagdaang araw, ganoon na ganoon din ang kilos ng 7 yun. Isinusubsub talaga nila ang kanilang mga mukha sa bakod o sa katawan ng mga kasama. Ayaw nilang lingunin man lang ang nag-iisang bulugan sa kabilang gilid. Nanatili silang ganoon habang nililinis ko ang kulungan. Ganoon pa rin nang maglagay na ako ng pagkain nila. Hindi nga nila ginalaw ang pagkain eh. Kaya ang ginawa ko, maingat kong binuksan ang tarangkahan at pinalabas ang problemang kastador. Doon din ay nagsikilos na ang natitirang 7 sa loob para kumain. Takang-taka ako dahil lumalabas na natatakot o iniiwasan nila ang kastador. Wala akong maisip na pwedeng paliwanan kung bakit. Maayos naman kasi ang mga baboy na yun noong nagdaang araw eh. Nagsimula lang nang meron niyang inahin na dinala sa amin. Kumuha na lang ako noon ng abakang lubid at idinali ang isang paa ng bulugan sa isang malaking puno. Sinigurado kong maayos ang pagkakatali noon para hindi makawala. Pagkatapos ay pumunta na ako sa bukid para mag-ani ng palay. Kami dapat 2 ni Tatay ang mag-aani pero hinayaan ko na nga lang muna siyang magpahinga. Bumalik lang ako sa bahay noong tanghali na para pakainin si Tatay tapos bumalik na naman sa bukid. Magtatakip silim na nang umuwi ako. Nakita kong naroroon pa naman at nakahiga ang baboy sa paanan ng puno kung saan siya nakatali. Si Tatay naman ay tulog na tulog. Nakatagilid sa pagkakahiga at naglalaway. Ginising ko siya. Inalalayan sa pagkain tapos naghapunan na rin ako. Pagkatapos ay lumabas na ulit ako ng bahay para pakainin ang mga alaga namin. Doon na napakunot ang noo ko. May nakita kasi akong iilang mga kakaibang bakas sa bakuran namin. Yapak ng tao, ngunit mukhang mahahaba ang mga kuko. Kinabahan ako. Naalala ko kasing ganoon
ang kakaibang mga bakas sa bakuran ni na Lolo Berning at Lolo Nina. Yung mga bakas na sinasabing gawa raw ng aswang. Sinundan ko ang mga bakas sa bakuran namin hanggang sa natukoy kong papunta ang mga yon sa kinaroroonan ng problemadong kastador. Bagamat nawala rin naman ang mga bakas ilang metro bago makarating sa puno. Pinuntahan ko ang punong pinagtalian ko sa baboy. Nakita kong nakahiga pa rin ito sa may paanan ng puno at nakapikit. Subalit nang tignan ko na maigi, napansin kong hindi na nakatali ang lubid sa paa nito. Agad gumapang ang kilabot sa katawan ko. Tumalikod ako at dali-daling tumakbo pabalik sa bahay. Sandali akong lumingon at lalong nahintakutan nang wala na ang baboy sa kinahihigaan nito. Nagpatuloy ako sa pagtakbo. Ramdam kong may nakasunod sa akin. Dinig ko ang kaluskos ng mga damo at tuyong dahon sa paligid. Nagtuloy-tuloy ako papasok ng bahay at agad kong sinarado ang pinto. Ibinaba ko ang piraso ng kahoy na nagsisilbing kandado namin. Bilang 12 anyos pa lang noon, ay hindi ko talaga alam kung paano haharapin ang aswang. Ang nagawa ko lang ay isarado rin lahat ng mga bintana tapos kinuha ang lalagyan namin ng asin. Sinilip ko ulit si tatay sa kwarto namin. Tulog na tulog ulit ito. Patagilid ang pagkakahiga at naglalaway na naman. Kita kong dumadaloy ang napakalapot niyang laway sa unan at banig. Tapos ay tumatagos ito diretso sa sawali naming sahig. Nanayo ang balahibo ko nang marinig kong may umali-aligid paikot sa bahay namin. Napansin ko ring nag-iingay ang mga baboy na nasa loob pa ng kulungan. Nakapako lang ang tingin ko kay tatay habang yakap ang garapon ng asin. Pero ang pandinig at pangdama ko ay nakatuon sa kung anumang nasa labas ng bahay. Lalong dumagundong ang dibdib ko nang huminto ang hinihinala kong aswang sa may tapat ng sarado naming bintana. Umalingasaw ang napakabahong amoy ng dumi ng baboy na nahahaluan ng kung anong malansa. Ilang sandali pa lalong nanginig ang kalamnan ko nang maramdamang naglalakad na yun papunta sa silong ng bahay namin. Doon mismo sa ilalim ng kinaroroonan namin ni Tatay Manding. Naaninag kong may aninong ang pumunta roon. Lumulusot kasi ang liwanag ng gasera namin sa mga siwang ng sawaling sahig. Huminto yun sa mismong ilalim ng ulunan ni tatay. Hanggang sa narinig ko na lang na umungol ito at tumunog na parang may hinihigop. Doon ko na pinilit ang sarili. Dumukot ako ng asin sa garapon at mabilis ko yung isinaboy sa sahig. Walang ano-ano'y narinig kong umangil ang isang hayop sa may silong. Katunog yun ng angil ng baboy at ng galit na aso. Kumaripas din ito paalis sa silong namin. Nabangga pa nga sa isa sa mga kawayang poste ng bahay. Tuloy-tuloy lang ang pag-angil at ungol nito palayo. Tumahimik. Tapos pumailan lang ang malakas na pag-iyak ng mga alagang baboy namin sa kulungan. Iyak na parang kinakatay ang mga ito. Nabahala ako para sa mga baboy namin pero talagang hindi rin ako makagalaw sa kilabot. Napaupo lang ako sa isang sulok ng dingding habang pinapakinggan ng malalakas na pagmamakaawa ng mga baboy namin. Namalayan ko na lang, umaga na pala. Narinig kong may maraming mga tao sa bakuran namin at meron ding nagtatawag sa amin ni tatay. Tulog pa si Tatay Manding kaya ako na lang ang nagkusang lumabas.
Nakita ko roong maraming ang mga tao sa labas, partikular sa may kulungan namin ng baboy. Bungad tanong sa akin ng isang tanod na si Kuya Tonyo, nasaan daw ba si tatay? Kako naman natutulog at sobrang sama ng pakiramdam. Napatanong na rin ako kung ano ba ang ginagawa nila roon. Bumuntong hininga si Kuya Tonyo. Sabi niya mukhang sinalakay raw ng aswang ang mga baboy namin. Agad bumulwak mula sa isip ko ang alaala tungkol sa mga nangyari ng nagdaang gabi. Mabilis akong tumakbo papunta sa kulungan namin ng baboy. Sinubukan nila akong pigilan dahil hindi raw pwedeng makita ng isang bata ang anumang naroroon. Subalit nagmatigas ako. Pinilit kong mailusot sa kumpulan ng mga tao ang sariling katawan hanggang sa matanaw ko na nga ang loob ng kulungan ng mga baboy. Patay na ang mga baboy. Lahat. Walang natira, maski isa. Lahat wakwak ang mga tiyan at sabog-sabog ang mga laman loob sa paligid. Bumabahari ng dugo sa loob ng kulungan. Mula sahig hanggang sa gilid ng mga bakod. Ang nakapagtataka lang, walang sinyales na kinain ang mga baboy. Kumpleto pa kasi ang mga laman loob ng mga ito kahit pa sabihing nakalabas na sa kani-kanilang mga katawan. Wala ring marka ng pagkagat sa katawan ng mga ito, talagang pahabang hiwa lang sa kanilang mga sikmura at butas sa lieg. Kinwento ko kina Kuya Tonyo ang mga nangyari ng nagdaang gabi. Kinuha nila pakay talaga ng aswang si tatay. Yun nga lang siguro nagalit ito nang masabuyan ko ng asin. Kaya pinatay niya lahat ng mga alaga naming baboy kahit ayaw naman niyang kainin ang mga iyon. Nabanggit ko rin sa kanilang problemadong kastador pero hindi ito kasama sa mga napatay. 7 katawan lang ng baboy ang naroroon. Wala sa paligid ng bakuran ang sinasabi kong barako. Nagtulong-tulong ang mga taga-baryo para mailibing ang mga baboy. Tinignan na nga rin ni Kapitan si tatay at binigyan kami ng iilang mga gamot. Ito yung matandang kapitan ng baryo na kaibigan ni tatay. Sabi naman ni Lola Nina magsaboy na rin daw ako ng asin sa buong bakuran namin para siguradong hindi nababalik ang aswang. Sinunod ko naman agad ang payong yun dahil nga natatakot talaga ako para sa kaligtasan namin ni tatay. Hinanap din ng mga taga-baryo ang nawawalang kastador na baboy. Inalugog nila ang bakuran at sakahan namin ni tatay pero wala talaga. Kaya naman nakarating na sila sa malapit na kakahuyan. At doon, nakita nilang nakausli ang nguso ng isang baboy mula sa ilalim ng lupa. Hinukay nila ito at nakitang yun nga ang mismong barako namin. Malala na ang pagkaagnas. Ibig sabihin ilang araw na yung patay. Walang dudang ginaya na naman ng aswang ang wangis ng isang baboy. Yun malamang ang dahilan kung bakit ayaw lumapit ng ibang mga baboy sa kastador namin. Napakabigat ng araw na yun para sa akin. Maliban sa pagkamatay ng mga baboy, lumalala rin ang kalagayan ni Tatay Manding. Kung titignan nga ay halos pareho na ito sa kalagayan noon ni Lolo Berning. Butot balat, hindi halos makagalaw at walang tigil ang paglalaway. Laking pasasalamat ko na lang talaga at tinulungan kami ng mga taga-baryo. May 2 tanod niyang nagpaiwan sa bahay para magbantay. Kasama roon si Kuya Tonyo.
Mahirap na kasi baka bumalik ang aswang pagkatapos ay nag-abot din ng mga kapitbahay ng pangkain namin. Umagat ang gabi. Tahimik sa paligid ng bahay. Hindi ako makatulog kaya nagpunta muna ako sa may likod bahay. Umupo ako katabi ni Kuya Tonyo. Ang isa pang tanod kasi ay naroroon sa harap ng bakuran namin. Wala naman kaming napapansing kakaiba noon. Sinigurado rin naming nasa buyan ng asin ang bawat sulok ng bakuran para hindi makalapit ang aswang. Nakakapanibago ang katahimikan ng gabi. Dahil wala na akong naririnig na mga ungol o igik ng mga baboy namin. Mga kalahating oras pa may naulinigan kaming kaluskos ni Kuya Tonyo. Tinukoy namin kung saan yun nagmumula. Ngunit hindi pa man kami nakakalakad ay narinig na nga lang naming sumisigaw yung isa pang tanod. Tinatawag na si Tatay Manding. Tinawag din niya kami ni Kuya Tonyo. Agad naman kaming tumakbo papunta sa harap ng bahay at nakita naming tumatakbo ng mabilis si Tatay sa damuhan. Taranta naming sinundan si Tatay. Habang tumatakbo, sinabi ng isa pang tanod na bigla na lang daw lumundag si Tatay mula sa bintana saka tumakbo nga ng matulin. Hindi namin malaman kung paanong nangyari yun gayong nanghihina pa naman ang kanyang katawan. Gayon pa man imbis na mag-isip sinikap na lang namin siyang habulin. Dire-diretso sa makapal na talahiban hanggang sa sumuot na si Tatay sa may gubat. Doon na nawala si Tatay Manding sa paningin namin. Madilim kaya hirap kaming aninagin ang paligid. Bumalik ang isang tanod sa baryo para humingi pa ng tulong. Tuloy-tuloy naman kami ni Kuya Tonyo sa gubat. Yun nga lang pumutok na lang ang bukang liwayway. Di pa rin namin natatagpuan si Tatay Manding. Nagkahalo na ang pawis, sipon at pawis sa mukha ko noon dahil sa kakaiyak. Kahit kasi marami na kaming naghahanap, ay hindi talaga namin makita si Tatay. Lumipas ang buong araw nang di nahahanap si Tatay. Lumipas pa ang 2, 3 at 4 na araw. Wala pa rin talaga. Bagsak na ang kalooban ko noon. Bilang isang hamak na 12 anyos na nawalan ng tanging kasama sa buhay. Kaya naman pinatuloy na muna ako ni Lola Nina sa kanyang bahay. Nag-aalala na rin kasi talaga ang mga kapitbahay ko sa kapakanan ko. Sumapit ang mahigit 1 linggo. Natagpuan na nga si Tatay Manding at gaya ng inaasahan, wala na ang tatay ko. Natagpuan ang kanyang bangkay sa gitna ng gubat. Tuyot na tuyot dahil wala ng dugo. May mga natapyas dahil sa kagat ng maraming bahagi ng katawan. Wakwak ang tiyan. Labas ang mga laman loob ngunit nawawala ang atay, puso at baga. Sadyang napakabigat ng tanawing yun para sa isang paslit. Bumaon talaga yun sa kaibuturan ng puso, isip at kaluluwa ko. Taon, dinala ko yun ng maraming taon. Hindi naghihilom kahit maayos naman akong inaalagaan ni Lola Nina. Hanggang sa lumipas ang 7 taon, 19 anyos na ako nito at mahigit 1 taon nang namayapa si Lola Nina. Sinasaka ko noon ang naiwang lupa ni Tatay at pati na ang mas maliit na lote ng kapitbahay na kumupkup sa akin.
Wala na kaming alagang mga baboy dahil natatakot na ang mga tao sa aswang. Sa katunayan ay buong baryo nga ang walang mga alagang baboy noong panahong yun. Panay kalabaw, baka, kambing at manok lang ang meron. Ang akala ng mga taga-baryo ligtas na sila mula sa aswang. Pero hindi ako kumbinsido. Malakas ang pakiramdam kong nasa paligid lang namin ang demonyong pumatay sa tatay Manding ko. Ramdam kong nagmamasid lang yun sa mga lugar sa palibot ng baryo namin. Kaya sa buong 7 taon ay pinanatili kong matalas ang naiwang mga itak na pangkatay ni tatay Manding. May isa na nasa kusina, may isa sa likod ng bawat pinto, at may isa ring palagi kong dala kapag lumalabas. Palagi na rin akong naghahanda ng mga kawayang tulos na sinasabing pangontra rin sa mga aswang. Higit sa lahat, palagi rin akong lumalabas tuwing gabi at napakadilim ng paligid. Sinasanay ko ang mga mata na makakita sa dilim. Hanggang isang araw, nabalitaan kong nagkasakit ang dati naming kapitan. Yung bang matandang kapitan na kaibigan ni tatay Manding noon. Nagkasakit daw ito sa baga dahil sa sobrang pananaba ko. Kaya naman agad ko siyang dinalaw para makumpirma kung tama ba ang hinala ko. Nagdala lang ako ng mga gulay na pangregalo upang hindi halata ang totoo kong pakay. Pagkarating ko, inabot ko ang mga gulay sa anak ni kapitan. Nakipag-usap sandali, tapos nagtanong kung pwede ko bang masilip ang may sakit. At nang makita ko na si kapitan, agad nagngalit ang mga bagang ko. Kung ano ang itsura ni na Lolo Berning at tatay noon, ganoon na ganoon din ang itsura ng matanda. Butot balat, hindi halos makagalaw at naglalaway. Tumutulo ang laway sa pisngi, diretso sa unan, tapos lumulusot sa kawayan niyang papag. Ganoon din ang kwento ng anak ni kapitan, kahit anong linis daw nila ay hindi matigil ang paglalaway ng matanda. Ilang minuto pa nagpaalam na rin ako sa kanila. Pinilit ko na lang na magmukhang kalmado noon. Kahit ang totoo ay nag-iinit na talaga ang bumbunan ko. Dali-dali akong bumalik sa bahay. Naghalo ng dinikdik na bawang, kalamansi at asin sa isang mangkok. Tapos pinahiran noon ang isa sa mga itak ni tatay. Nagbalot din ako ng katas na yon sa supot at ibinulsa. At pagkagat ng dilim, palihim akong bumalik sa bahay ni na kapitan. Nagtago ako sa may damuhan ilang metro mula sa bahay ni na kapitan. Ramdam ang malamig na simoy ng hangin na sinasabayan ng ambon. Kita ko sa bukas na bintanang kumakain ng mag-anak sa loob, bagamat di kasama ang may sakit. Lumipat ako ng pwesto. Doon ako nagtago kung saan kita ko ang kwarto ni kapitan. Saktong sinasara ng isa nitong anak ang bintana dahil nga lumalakas na ang ulan. Pero nakita ko pang pinapakain din nito ang matanda sa loob. Ramdam na ramdam ko ang panggigigil sa aswang habang nasa dilim. Opo, aaminin kong takot na takot din ako noon. Pero ang takot ko ay dahil sa pangambang baka hindi ko maiganti si tatay. Wala akong pakialam sa sariling kaligtasan. Gumulong ang mga oras. Napakalakas na ng ulan noon.
kumukulog na rin at kumikidlat. Nilalamig na ako pero pilit ko pa rin tinatagan ang sarili. Nasa isip ko aalis lang ako kapag wala pa ring aswang at sumikat na ang araw. Isinandal ko ang likod sa isang bato para kahit papaano ay makapagpahinga. Subalit muli rin akong napabalikwas nang makita kong may gumagapang papunta sa bahay ni na Kapitan. Dumiretso yon sa silong sa ilalim mismo ng kwarto ng may sakit. Lumingon-lingon ito sa paligid at doon ay nakumpirma ko ang hinala. Nakita ko kasi ang isang pares ng napakapulang mga mata. Kamukha ng mga nagbabagang uling sa gitna ng dilim. Bumulong ako ng panalangin. Maliban sa sarili, wala akong ibang masasandalan noon kundi ang makapangyarihang Panginoon. Maingat akong gumapang palapit sa silong ng bahay. Hawak ko sa kanang kamay ang itak na babad sa mga pangontra. Ang kaliwang palad ko naman ay nakadukot na ng konting asin na may katas ng kalamansi at bawang. Nang nakalapit na ako, walang salita kong sinabuyan ng pangontrang demonyo. Agad itong umatungal ng napakalakas. Walang ano-ano'y mabilis ko ring inamba ang hawak kong itak, subalit nakailag ito kaya tenga lang ang tinamaan ko. Mabilis itong kumaripas pabalik sa kakahuyan. Agad ko namang hinabol habang sumisigaw, "Bumalik ka ritong demonyo ka, papatayin kita! Hindi ako titigil hanggat hindi kita nalalagutan ng hininga. Igaganti ko ang tatay ko. Tatapusin ko yung walang kwentang buhay mo." Nagsilabasa ng mga anak ni Kapitan sa kanilang bahay. Ngunit mabilis na akong nakatakbo para sundan ang aswang. Ayokong mawala siya sa paningin ko. Matagal akong nagsanay at naghanda para sa sandaling ito kaya tinding-hindi ko ito palalagpasin. Hinding-hindi. Tuloy-tuloy na tumakbo ang halimaw sa gubat. Nakakainis dahil nahihirapan pa rin akong makakita ng maayos sa dilim. Bukod sa mga halaman at bato sa gubat, dagdag problema ko pa ang napakalakas na ulan. Hanggang sa nagulat na lang ako nang lumundag pabalik sa akin ang halimaw. Nakalmot ako nito sa dibdib kaya't napatihaya ako sa lupa. Agad niya akong kinumbabawan at pinagkakalmot sa braso. Kumidlat ng malakas at doon ay malinaw ko nang nakita ang kanyang itsura. Mukha talaga siyang baboy ramo. Napakaitim ng balahibo at napakalaki ng pulang mga mata. Naglalaway ang bunganga na napakatatalas ng mga ngipin. Pansin ko ring tapyas na nga ang isang tenga nito gawa ng pagkakataga ko. Puno rin ng balahibo ang buo niyang katawan hanggang talampakan. Ang kanyang katawan naman ay kamukha ng isang nakabako na matanda. Payat ang mga braso at binti, ngunit medyo malaki ang bandang tiyan. Ipinansalag ko ang kaliwa kong braso para hindi niya matamaan ang mukha ko. Nang makabuelo, hinawakan ko ng mahigpit ang itak at iniunday sa kanyang tagiliran. Napasigaw ito ng napakalakas. Mabilis na umalis sa ibabaw ko at tumakbo na naman sa kasukalan ng gubat. Swerteng nakadampot ako ng malaking bato habang bumabangon. Binato ko siya at natamaan sa isa sa mga binti. Nawalan siya ng balanse kaya agad siyang napasubsob sa putikan. Mabilis ko naman siyang tinakbo para malapitan tsaka agad ko siyang inambahan ng saksak. Sa kasamaang palad ay naipansalag niya ang matatalas na kuko. Putol ang kanyang mga kuko na tinamaan ng patalim ko, ngunit bigla rin niya akong sinipa sa may sikmura. Natigilan ako, kaya siya nakabangon ulit at tumakbo na naman pasuot sa damuhan. Nang makabawi ako ng lakas ay hindi ko na siya
maaninag. Kabado kasi alam kong naririyan lang siya sa paligid. Hingal na rin ako gawa ng matinding pagod at panlalamig dahil sa ulan. Pilit ko ring pinapatigil ang pagdurugo ng malalaking sugat ko sa dibdib gamit ang damit ko. Nagsimula akong maglakad-lakad sa gubat. Napipikon sa posibilidad na baka natakasan na ako ng halimaw. Pero gaya nga ng sabi ko, hindi ako susuko. Uuwi lang ako kapag sumikat na ang araw. Hindi rin yon mangangahulugang sumusuko na ako dahil nakanda akong gawin ito ng paulit-ulit. Paulit-ulit hanggang sa tuluyan kong mapatay ang baboy na aswang. Ilang sandali pa may naulinigan akong kaluskos mula sa likod ko. Lilingon na sana ako ngunit naunahan ako ng matinding kalmot ng demonyo. Natumba ako at nagpagulong-gulong sa medyo pababang bahagi ng lupa. Sa kamalas-malasan ay nabitiwan ko na rin ang itak ko. Nang mag-angat ako ng tingin, kita kong papalapit na sa akin ang isinumpang baboy. Nang wala na akong mapagpipilian, dinukot ko na ang supot ng pangontra sa bulsa ko. Agad kong sinabuyan ang baboy bago pa man siya makalapit ng tuluyan sa akin. Doon din ay napaatras ito at napasigaw sa hapdi. Nang muling kumidlat, kita kong umuusok pala ang balat niyang nasabuyan ko. Pansin ko ring matindi na ang pagtitiim ng kanyang mga ngipin. Halata kong labis na ang galit nito sa akin. Gusto na niya akong sakmalin pero hindi siya makalapit dahil sa hawak ko. Pinilit ko ang katawan ko na tumayo. Muling kumidlat at may naanilag ako sa damuhang nasa bandang kanan ng halimaw. Napangisi ako. Tinawanan ko ang katitigan na aswang. Tinawanan ko siya ng tinawanan hanggang sa lalo siyang mapikon. Nagpakawala ito ng isang napakalakas na atungal at tuluyan ng akong sinalakay. Sinabuyan ko siya ng pangontra sa bandang kanan pero nakailag siya pakaliwa. Lulundagin na niya ako, ngunit lumundag naman ako pakanan. Gumulong ako sa lupa at gaya ng inaasahan ko, kinabol nga niya ako. Muli siyang lumundag para kumbabawan ako at ang hindi niya alam. Kaya ako sinadyang magpagulong-gulong doon banda para maabot ko ang tumilapon na itak. Kasabay ng muli niyang pag-ibabaw sa akin ay ang pagtarak ng patalim sa kanyang tagiliran. Pinaikot-ikot ko ito habang nakabaon pa sa kanyang laman at buto. Tuloy-tuloy ang kanyang pagdaing at paghuhumiyaw. Pinagkakalmot din niya ako ulit pero hindi ako bumitiw. Ang nasa isip ko noon ay ang patayin ng baboy na aswang. Hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatay ang hayop na aswang. Ilang sandali pa, garalgal na namang umatungal ang tampalasan. Huminto sa paggalaw at tuluyang sumalampak sa ibabaw ko. Muling pagguhit ng kidlat sa langit. Ang huli kong natatandaan noong gabing yun. Tanghali na nang magising ako. Naroroon na ako sa bahay ni na Kapitan. Inaasikaso ako ng kanyang mga anak. Nahanap daw nila ako sa gitna ng gubat. Naliligo sa sarili kong dugo. May nakita rin daw silang sumaboy sa aking dugo na kulay itim. Tapos napakaraming mga abo. Tanong sa akin ang panganay na anak ni Kapitan kung napatay ko raw ba ang aswang.
Nakita pa raw kasi nila yon na hinabol ko nga ng nagdaang gabi. Sinundan daw nila ako pero hindi nila ako agad nahanap. Hindi ko naman sila masisisi dahil napakasukal namang talaga ng gubat na yon. Hindi ko na nga alam kung saan ako nakarating. Basta ang akin, sinundan ko lang yung baboy na yon. Sinabi ko naman sa kanila ang mga nangyari. Napatay ko nga ang baboy na aswang at hindi na ulit yun babalik sa baryo namin. Hirap mang maniwala ang ibang mga taga-baryo, hindi naman nila magawang ipaliwanag ang itsura ko ng matagpuan. Napakarami kong ang sugat noon. May mga mabababaw at meron ding malalalim. Ang iba pa nga lalo na yung nasa dibdib. Nandirito pa rin hanggang ngayon sa pagtanda ko. Kitang-kita pa nga ng mga apo ko at ang mga ito ang nagsilbing patunay sa naging karanasan ko. Matapos ang lahat, bahagya pang gumaling si Kapitan makalipas ang ilang araw. Ang totoo nga, nagtagal pa siya ng mga 5 buwan bago pumanaw. Naisip tuloy namin na may kakayahan talaga ang demonyong yun na higupin ang lakas ng isang tao. Kaya gumaling sa Kapitan dahil nagawa ko nga iyong patayin. Sa kabutihang palad din ay wala nang nagparamdam o nang gulong aswang sa baryo namin simula noon. Sa ngayon, nandirito pa rin ako sa maliit naming baryo sa Romblon. Napalago ko naman kasi ang naiwang saka ni tatay sa akin, kaya kahit papaano ay gumanda ang buhay ko. Nagkapamilya at ngayon nga ay meron ng mga apo. Hindi ko na masyadong pahahabain itong kwento ko. Isa pa, medyo nangangaling na rin ang kamay ko sa pagsusulat. Kaya dito ko na lamang tatapusin ito. Maraming salamat sa pagbabasa. Kung sakali mang mapili. Mag-ingat kayo palagi at pagpalain nawa kayo ng may kapal.